What's up, Durbab Squad? Welcome back to our YouTube channel. So, yun na nga, for today's video, gagawa tayo ng paborito ng karamihan, ang kutsinta. So, let's start with the ingredients. You will need 1 1/2 cup of all-purpose flour. Then you will need 6 tablespoons of cornstarch, 2 3/4 cup of water. Malinis yan mga kadurbab. Then you will need 1 1/2 cup of brown sugar, 2 1/2 teaspoon of vanilla extract or vanilla powder, 2 tablespoons of Annato powder or di achwete, and 1/4 teaspoon of salt. Yan, so since kompleto na ang ating ingredients, simulan na natin ang bakbakan. Diyos! Unahin na muna natin ang Annato powder, so kailangan natin itong tunawin sa tubig. Sunod naman nating paghahalo-haluin ang mga dry ingredients. Pag nahalo na lahat ang dry ingredients, sunod naman ang liquid ingredients. Tandaan, pahiran ng kaunting mantika ang molder para hindi didikit ang kutsinta pag naluto. Ngayon naman, pwede na nating ibuhos ang mixture sa molder. Pwede mong punuin ang molder or pwedeng 3/4 lang.
Depende sa'yo kung gusto mo ng manipis o makapal na kutsinta. Isa lang ang mixture sa steamer for 30 to 40 minutes at low-medium heat. I-cover ang takip ng thin cloth para hindi tutulong tubig sa kutsinta. Yan! Luto na ang ating kutsinta! Tandaan, palamigin muna ang kutsinta bago tanggalin sa mga molde. Pwede na tayo maglagay ng toppings.